in or 3 days or 4 days, okay sa kanila yun. Tapos hindi siya papasok ng sa susunod na araw dahil wala siyang trabaho. Nature's lovers. Yan guys, ang daming mais oh. Daming nakatanim. Kasi siya alis ng umaga. Ayan po guys, dito po kami magkakamping next week. Nagpa-schedule na kami. 1 week kami magkakamping dito. Kaya papakita ko lang sa inyo ang lugar. Ang daming mais. Doon sa kabilang side, nakikita nyo guys to. Heliumond, sorry. Kasi pag nag-pronounce ka niyan, hindi mo ipopronounce yung letter H. So, Heliumond. Village Vacances Naturist. Yan po ang pag-pronounce dito sa French. So, sa kabilang side, makikita nyo dun ang naturist. Mga naked. Kumbaga, mga walang damit. Dito kayo, papakita ko sa inyo. Eh, di ba? Ito na yun, no? Color green na yung river. Bawal palang pumasok doon sa kabilang side. Kailangan din may fully vaccine ka. Ayan, ito siya. So, babalik kami next week dito guys sa camping site. Kailangan nakapagpa-swab test na kami. Kung hindi kumpleto yung vaccine, pero normally dapat kumpleto yung vaccine. Pero kung hindi kumpleto yung vaccine, kailangan magpapa-swab test para makapasok sa loob ng camping site. Yun ang bagong rules dito. Yun naman ang tama. Maganda yung rules na yun para safe din sa bawat isa. So nakakatuwa tong yung mais. Kaya lang wala pa siyang bunga. Ayan po yung mga mobile home. Ayan po yung Heliumond. Uy, ganda ng kalangitan.
Ito yung pangalan. Camping de la Parc des Rochers. Domaine de loisirs. Domaine. Domaine. Paduma. Yun yung entrance sa camping site. Meron siyang swimming pool sa loob. Hindi ko maipapakita sa inyo guys this time. Kasi kailangan namin bumalik. So see you later guys. Ayan po yung aming mga kasama. Tapos balik siya rin, 4, one day lang. Ano? Mais tu as le droit.